Good day guys! Welcome back sa MJ's Basic Bonsai Vlog. Today sa video na to, ang topic natin is fertilizers na nilalagay natin sa ating bonsai. Please watch. Medyo tricky yung topic ng fertilizers, no? Kasi delikado, no? Kung manonood kayo ng video na to, make sure na panoorin nyo hanggang sa dulo. But sasabihin ko sa inyo, ngayon pa lang, may mga tips ako na ilalagay ko sa dulong banda ng video. Kasi i-explain ko bawat isa, no, yung mga topics natin or subtopics natin about fertilizers dito sa video na to. Konting message lang sa mga subscribers ko na nanonood, no, simula pa talaga. May mga 4 na lang ako na video na kailangan gawin, lalong-lalo na sa mga newbie, no? May mga 4 na video na lang akong gagawin, and then after that, magba-back to basic bonsai journey na ako. Wherein, kukuha ako ng mga material from cuttings and then gagawin kong bonsai. So meaning, sabay na tayong magbo-bonsai. Okay, fertilizers. In nature, kasi yung tanim natin is nasa lupa at tumutubo, ang nutrients na kinakain niya ay nanggagaling sa lupa. Nutrients para sa halaman is basically dinidivide sa dalawa, no? The macro and micro nutrients, no? Macronutrients, yung nitrogen, potassium, phosphorus, no? And then we have the micronutrients, calcium, boron, zinc, no, etc. No? But we will not go there. No? Doon lang siguro tayo sa macro. Diretsong disclaimer lang, ano? Itong fertilization or itong tips sa pag-fertilize sa halaman na sasabihin ko ngayon, this is not applicable sa bantige. Okay? Bantige has a different requirement which I will not discuss here. Personally, because wala akong bantige. No? It has been sobrang tagal na hindi ako bantige because mahirap alagaan. So basically, yung mga halaman na pwedeng mag-benefit dito sa sasabihin ko ng mga tips, ano, is gaya nito, bougainvillea, abgao, even tugas, no? And hibiscus, no? Yung mga tropical plants natin, no? Really except lang dito sa bantige, no, which is very highly technical sa pag-aalaga, no? Medyo mahirap. Basically guys, ang secret sa pag-fertilize o pag-fertilize ng inyong bonsai is yung regular nyo na pagsilip sa halaman ninyo. Kasi yung araw-araw nyo na pagsilip sa halaman ninyo, araw-araw nyo na pagdilig, makikita nyo kung ano yung basic na requirements ng halaman ninyo. For example, nitrogen is an important nutrient na dapat kailangan ng tanim. Pag araw-araw nyo binibisita yung tanim nyo, nakikita nyo yung dahon ng tanim nyo. And usually, except lang kung very old na yung leaves, pag yellowing or nag-yellow or dumidilaw yung dahon, usually, one main reason for that is kulang siya sa nitrogen or kulang siya sa abono. Particularly nitrogen, no? So those are things, no? Itong fertilization kasi, it has to do really a lot doon sa pagbibisita mo sa iyong halaman. Kasi sa regular na pagbisita mo sa halaman mo, makikita mo kung ano yung kailangan talaga ng halaman mo. Okay, sa video na to i-divide natin sa 4 na subtopics yung ating i-discuss, ano? First is what, meaning anong klase na fertilizer, i-discuss natin yan. Then second is when or kailan ba tayo mag-fertilizer. And then third is why, bakit ba tayo nag-fertilizer at bakit ganun yung fertilizer na nilalagay natin. And lastly, I will give tips kung ano yung i-avoid. Yung i-avoid na lang yung i-discuss natin para diretso at practical. First subtopic, no? Yung what, o ano ba ang mga fertilizers na available. Okay, sa klase ng fertilizer, meron tayong organic and synthetic, no? Yung inorganic fertilizers. Sa organic fertilizer, pwede yung compost, yung garden soil, yung compost na galing sa mga nabubulok na mga dahon, may mga pabilihan na sa mga garden stores, no? And then we also have the vermicast or vermicompost. This is very specific, galing to sa dumi ng nightcrawler na worm, no, na earthworm, which yung abono na to depende rin sa kinakain or pinapakain dun sa sa worm. Mayroon din siya specific na macro and micronutrients na available dun sa vermicompost. Those are for the organic fertilizers. Now, the most common fertilizers na meron tayo, na available tayo, is the synthetic one. Or yung chemicals, no? Yung inorganic or synthetic na fertilizers. Okay? So, yung basic na available sa mga agri-stores, we have 2100 and 4600, yung mataas yung nitrogen, no? And then we have the complete or yung 1414.
And then we have the 1620, no? And sometimes may 0020, no? But the most common fertilizer na magagamit mo talaga sa pagbobonsai when using synthetic fertilizer is the 1414, no, na complete, no. Yun yung klase, no, the organic and inorganic fertilizer. Now, fertilizers are also divided, no, kung paano sila, ano ba yung form nila, no. Merong yung granules, no. Okay, yung granular siya, yung bilog-bilog. Usually, yung mga complete fertilizer, 2100, 46 yung urea, no, granule siya, no, matigas siya, no. Hindi siya liquid form, no, solid form siya, okay? And then we also have the foliar fertilizer, no. Yung foliar fertilizer, pwede siyang liquid or powder, no. Pwede rin siyang organic na liquid fertilizer. So, meron yan sa mga agri-stores, no? Okay? Usually, ang foliar fertilizer, ihahalo mo sa tubig and then i-spray mo sa dahon ng iyong halaman, no? Yung foliar fertilizer, mas diretso siyang na-absorb ng halaman because dito sa dahon siya na-apply. Okay? Whereas for the granular type, no, yung ina-apply sa soil, medyo it takes time para bago niya ma-absorb or bago ma-absorb ng halaman yung fertilizer or yung macronutrients or micronutrients sa fertilizer na nandun sa granular form na fertilizer na ilalagay ninyo sa inyong tanim. Okay? And then last, na pwedeng type ng fertilizer na available sa market na pwede nyo gamitin sa bonsai ninyo, which is commonly used by bonsai enthusiasts, is yung control release fertilizer. Ang pinaka-famous na brand, yung Osmocot na control release fertilizer. Okay? So, control release siya because pag ilalagay mo siya sa tanim, kung didiligan mo lang siya, doon lang nare-release yung fertilizer or yung nutrients na galing doon sa bilog-bilog na granule forms ng fertilizer na control release fertilizer. Usually, it takes maximum of 3 months bago maubos yung nutrients na nandun sa control release fertilizer. But also, that depends on the frequency of the watering na ginagawa mo. Pero usually 3 months meron pa yan, no? Sometimes 4 months meron pa. So it's an advantage kasi hindi ka na basta-basta nag-fertilizer. Tsaka dahil control release siya, hindi rin siya masyadong delikado sa halaman kasi dahan-dahan lang yung pag-release ng nutrients na mula sa abono dito sa bonsai mo. Okay? Okay, let's proceed sa second subtopic, which is when or kailan. Kailan ba tayo nag-aabono? Sa panahon na tayo nag-aabono, para klaro, i-divide natin sa tatlo, no? First is yung growing stage, lalo na kung material or yamadori, no? Kahit cutting, no? You have the growing stage of the plant, yung material ninyo. From the point na material pa lang siya, halimbawa, binili nyo yung yamadori online, hanggang sa period na pinatubo nyo siya, hanggang umabot siya ng 3rd generation yung branches nyo. No? Doon natin i-divide, no? Hanggang 3rd generation. From material to 3rd generation. Okay? The second division is yung ramification, no? From 3rd generation ng branches ninyo at doon sa point na nagpapadami na kayo ng maliliit na branches hanggang mag-tweakings. Iba yung fertilizer doon sa first stage, yung material to 3rd gen, iba din yung fertilizer dito sa ramification stage wherein nagpapadami ka ng branches. Later, i-explain ko bakit, no? And then, the last time, no, sa division natin na tatlo, no, sa kailan ka ba nag-aabono, the last time is, or the last part is yung maintenance. No, yung buo na yung bonsai mo, ano ba yung inaabono mo doon sa bonsai mo pag buo na? Because iba yung inaabono, medyo iba yung inaabono pag buo na yung bonsai, iba yung requirements doon, tsaka iba rin yung nasa growing stage pa. Okay? So, i-explain natin yan sa third subtopic, which is why. Okay, so dinivide natin sa tatlo yung kailan tayo nag-aabono, no? Para klaro, no? First topic, review lang natin. First stage is the material to 3rd generation. Then the second, yung division niya is during the ramification stage, yung magpapatami ka ng sanga. And then, the last is yung maintenance, yung buo na yung bonsai mo. So, iba-iba yung pag-aabono or yung abono na nilalagay mo dyan during those 3
separate stages of your bonsai. Okay? So, i-explain natin kung ano yung mga fertilizers na ina-apply sa bawat stages na yon. Okay, kung yung bonsai ninyo ay nasa material stage pa lang hanggang 3rd generation, that means na ang bonsai ninyo is nasa growing stage pa lang. Okay? Growing stage. Halimbawa, your material is a tugas. Pagdating sa bahay ninyo, papatubuin nyo. Huwag nyo muna abunuhan, ha? Tatanim nyo sa river sand. No? Patutubuin nyo. The safest time na pwede mo siyang lagyan ng konting abono is umabot siya ng 3 months. No? Pero, mas okay kung paabutin mo ng 4 months or 4 to 5 months. No? Pero kung maglalagay ka man ng abono, huwag doon sa first month after mo tinanim. Okay? No? But also, it depends on the health of the plant kung talagang malakas yung pagtubo ng branches niya. No? But the safest time to apply initial fertilizer, lalo na pag galing sa material, is kung umabot ka na ng 3 months. Or, kasi during that time, na-expose mo na siya sa sunlight. And then, pag na-expose mo na yung material sa sunlight, mas tutubo yung branches, no? And then, mas magdi-develop yung ugat sa baba. Mahirap kasi na hindi pa nag-develop yung ugat sa baba, mag-fertilize ka na. Delikado yon. Kaya maraming mga material minsan sinasabi nila, binili nila sa buyer, tapos nung dumating sa kanila, nabuhay, tapos nalanta, no? Nagluo, no? Sa Ilonggo, sa mga nagluo. One factor niyan, or one reason niyan, is because nakita nilang tumubo na yung sanga ng material nila, nilagyan nila ng abono. And usually, kasi walang ugat yung tanim, no? Or very young pa yung mga ugat ng tanim, masusunog yung ugat ng tanim dahil doon sa fertilizer. No? And what that does is papatayin niya yung halaman. Okay? So now, we will discuss kung ano ba yung inaabono usually from material stage to 3rd generation stage. Now, hindi ko alam sa inyo kung paano nyo tinatanim yung material nyo, no? At paano nyo pinapadevelop hanggang sa 3rd generation niya. But usually, dito sa amin, once nakukuha kami ng material, let's say tugas, or kahit itong cuttings na to, pag itanim namin to, nilalagay namin sa extension. No? Kita nyo to, no? This is a used plastic na bottle ng tubig. No? And ginagawa ko to extension ng tanim. Bali, binutasan ko dyan, binutasan dito sa baba, lalagyan siya ng soil dito, mixture, no? And then dito ipapatong yung bonsai na nasa paso. So what it does, sa early stage ng growth ng bonsai, pag tutubo siya, diretso yung ugat sa baba. So nagkakaroon siya ng extension. Bibilis yung tubo dito sa taas, no? Okay, now during this stage, no, dito usually nagagamit yung garden soil. Okay? Dito sa amin, this applies dito lang sa ginagawa namin. Usually, yung extension namin, it's prepared na mataba. Okay? We mix river sand and garden soil and then ilalagay namin dito sa extension. In preparation sa paglagay namin ng bonsai namin na material pa lang dito. So that, kung tutubo yung bonsai dito sa taas, no, mag-i-extend yung roots niya sa baba, dito sa baba, maraming nutrients siya makakain. No? From the garden soil mix, garden and river sand mix. No? So, mas bibilis yung tubo niya. Okay? Okay, so during the early stage ng growth, yung pagpapalaki ng sanga, no, sa first generation from material towards the 3rd generation, kailangan kasi ng tanim na tumaba. Kasi, kadalasan, ang nangyayari, kailangan mong ma-achieve yung tapering ng mga branches or yung gradual na pagliit ng mga branches. Usually, pag ang material ay dumarating sa atin, may mga abang na. Okay? Yung leading branch. And the ideal sa bonsai na gawin is from the leading branch, yung susunod na tutubo na sanga, is mayroong tapering, gradual yung pagliit. No? Hindi pwedeng biglang maliit lang and then bubuhin mo na. Or pwede naman, no? But the best thing to do is magkaroon siya ng tapering. Now, to achieve that, kailangan sa first generation na training ng sanga mo hanggang 3rd generation, no? Usually yan ang ginagawa namin dito sa amin, ini-extend namin yung aming bonsai. Na naka-extend siya, may nutrient yung extension niya, and then nag-fertilize kami. Now, the question is, ano ba yung fertilizer na nilalagay namin dito, no? For starters, nilalagyan namin ng 14-14, the very basic, no? Yung complete fertilizer, yung granules, no?
masyadong magastos kasi kung mag-osmocote ka. But if you have a budget na 14-14 na osmocote, that would be better. No? Pero kung wala at yung granules ang ginagamit mo, now, it depends on the size, no, of the bonsai. Usually dito sa amin, when we apply, no, sa akin, in particular, hindi ko na darabahin yung iba. Sa akin, when I apply fertilizers, lalo na pag growing stage ng tanim, I usually place fertilizer, lalo na rainy season, 2 times per month. No? Twice a month, lalagyan mo yan. No? Lalo na pag growing stage pa lang. No? Iba yung buo na. No? So, growing stage pa lang, lagyan mo yan ng fertilizer twice a month. Now, it depends. Kasi kaya nga sabi ko, careful tayo dito sa topic na to. No? Depende rin yan sa area. No? If your area has yung sufficient sunlight, no, talagang na-absorb niya kaagad yung abono, the fertilizer will have a different effect on the plant. No? Now, the tip here, ang tip dito is, if yung tanim nyo is nasa growing stage, you apply fertilizer regularly. But, you have to understand the characteristics of your plant. Kung ano ba yung pag-respond niya doon sa fertilizer. No? Paglagay mo ng fertilizer, newbie, makinig kayo. Pag-apply nyo ng fertilizer, kung granule form, yung 14-14 ang gagamitin nyo, no? Kung wala kayong budget for the osmocote, maglagay kayo ng maliit lang. No? A little bit lang, kahit 10 bilog-bilog ng 14-14, 10 nun, di ba bilog-bilog man yan? Kuha ka ng 10 nun, lagay mo sa paligid ng bonsai mo. No? And then you try to look at the effect of the fertilizer that you have placed after a week. Gaano ba ka-green yung dahon after ka naglagay ng fertilizer. No? Mas okay na mas lesser yung fertilizer na ilalagay mo. Okay? Kasi pag nasobrahan mo yan, mag-yellow yung dahon and then iuhulog niya yung dahon niya. The worst case scenario na mangyayari is mamamatay at malalanta yung tanim mo kasi mamamatay yung mga ugat sa baba. Okay? So you have to be careful. But as general rule, pag nasa material to 3rd generation na training ang bonsai mo, you need to regularly put fertilizer on the plant. At least kung kabisado na kilala nyo na talaga yung characteristics or yung reaction ng halaman nyo sa fertilizer, at least you can put fertilizer 2 times in a month, no? Every 2 weeks, no? Kasi didiligan mo yan within 2 weeks, wash out na yung fertilizer niyan, nagamit na yan ng halaman, no? So you have to apply again another fertilizer. Okay, the second stage ng growth ng yung bonsai material, no? Okay, if natapos mo na yung 1st generation at nakaabot ka na ng 3rd generation sa pagpapadevelop mo ng branches, anyways, kung bago ka lang nanonood dito, may mga video ako about ramification and then branch generation na nagawa na sa channel ko na to, no? Hanapin nyo lang yung mga videos na to sa channel ko, no? Pag nandun ka na sa 3rd generation, no? At yung tip ko nga dito sa video na to, usually pag nasa 3rd generation na, niriripat namin yung bonsai namin, no? Para ang next na development mo is the branches and then at the same time the roots dito sa baba, no? Kasi kailangan mo rin ng maraming roots na naka-generation to generation dito sa baba para later on, pag ilagay mo sa final pot na yung bonsai mo, talagang maayos yung root system niya, no? Kasabay dito sa branches niya sa taas. Okay. Now, ano bang ina-apply na fertilizer pag nandito ka na sa stage na to, no? Sa ramification na? Dito, you need to also apply fertilizer but not as frequent as doon sa growing stage, no? Siguro pwedeng once a month, no? Sa amin dito, no, based on experience namin, sa amin dito, pag nasa ramification part na kami, pag ito yung bonsai, no, nilalagyan namin dito ng vermi compost. Okay? Nilalagyan namin ng vermi dito, and then nilalagyan pa nga namin ng plastic yan dito para hindi mahulog yung vermi. Okay? Nilalagyan namin ng vermi dito so that yung vermicompost, no, ipo-promote niya yung magandang nutrients dito sa paso, sa taas na parte, no? So, magkakaroon ng magandang development ng ugat dito sa taas na parte ng roots ng bonsai, no? And magkakaroon ng maraming ugat dito sa loob ng paso na ito. Okay? So, if you are in the ramification stage ng bonsai ninyo,
you try to put fertilizer but not as much as what you put on your bonsai during the growing stage niya. Okay? One reason for that is, pag nagra-ramification na kayo, no, hindi nyo gusto na yung fourth generation ng branches ninyo is kasing laki ng second or kahit pa first or second or third generation ninyo. Gusto nyo ma-achieve yung gradual na pagliit ng branches. Kung sobrang healthy after third generation yung lupa nyo, fertilize kayo na fertilize, mapapansin nyo na ang bilis at ang tataba ng mga branches ng bonsai ninyo during the fourth generation. Which is sometimes disadvantageous kasi ma-overgrow niya yung ibang branches. And then, pag i-inspect niyo yung tanim niyo, nasa fourth generation na kayo, pero yung size ng fourth generation branches ninyo is kasing laki ng second generation na branches ninyo. So, kaya, by the time na maglalagay kayo ng abono dito sa ramification stage na, medyo gradual na, at least once a month, no? Or, the safest thing to do, pag nasa ramification na kayo na stage, you place control release fertilizers. No? Dito na yung maglalagay kayo ng control release fertilizer. Para hindi naman masyadong malaki yung expenses ninyo, no? Kasi nasa ramification stage na kayo. No? Or, during this time, pwede na while you are growing the branches of your bonsai, pag may nakikita kayo na parte ng bonsai nyo na napakalakas ng tubo ng sanga, you can trim it down so that the nutrients will be passed to other branches na medyo weak. Okay? So the topic of fertilizer is really very tricky na hindi siya one rule fits all. No? Okay? Sobrang lalim nito na in fact kailangan pa natin i-discuss kung ano bang fertilizer pag summer, ano bang fertilizer pag, no? So we just want the practical approach, no? And hopefully makagawa rin ako ng videos na gano'n. Okay? Let's proceed to the third stage ng inyong bonsai. Pag tapos na kayo sa growing stage, tapos na kayo sa ramification stage, nakaabot na ng 4th, 5th, 6th generation yung branches ng bonsai nyo, by that time, that's almost show ready na bonsai. So, iba na naman yung application ng ng fertilizer no? Usually, ang nilalagay na lang ng mga nagbo-bonsai is this. Hindi ko in-advertise tong brand, no? But the control release fertilizers, no? Okay? So, ito siya, no? Okay, it comes with different mixture. Ito 14-14, mayroon din 18-16-12, no, iba-iba. No, but the safest na control release fertilizer na hanapin nyo is the complete fertilizer. Lalo na pag nandito na kayo sa stage na mini-maintain nyo na yung inyong bonsai. No? Now, mas okay kasi kung control release yung ilalagay ninyo kasi dahan-dahan nga yung pag-release ng nutrients niya sa plant, and then you can also control the growth of the plant, no, as it reacts to the fertilizer that you are applying. Now kasi pag nasa maintenance stage na kasi kayo ng bonsai, what you want to achieve, lalo na pag malalaking dahon na material, no, for example yung tugas, pag nasa maintenance stage na kayo, what you want to achieve is a smaller size na leaves. No? Fine size na leaves. Gusto mong lumiit yung dahon. Okay? Para lumiit yung dahon, marami kasing factors na dapat gawin yan. One is fertilization. No? The other factor is yung ramification ng branches mo. Okay? So, daming topic. No? So, and another factor is yung pag-defoliate mo ng frequent defoliation. Due to frequent defoliation, liliit yung dahon. Okay? But sa fertilization niyo, pag nandun na kayo sa maintenance na stage, it's better that you use control release fertilizer, no? Doon sa tanim ninyo. Para hindi abrupt yung pag-release ng nutrients sa tanim, no? Kasi sayang, napakadelikado, pinaghirapan niyo, nabuo niyo na yung bonsai ninyo,
and then nilagyan nyo lang ng maling fertilizer, namatay yung tanim ninyo, sayang din, no? Nangyayari yan. Usually, nabuo na yung bonsai, nilagyan ng fertilizer sa umaga, and then may inutusan na maglagay ulit ng fertilizer, nakalimutan na nalagyan na pala yun. So, nasusunog yung tanim, no? So, yan, be careful tayo dyan. Mas okay kung mayroon kayong control release fertilizer pag nasa maintenance stage na kayo ng tanim. Kaya nito, no? Ito, nilalagay ko dito is control release fertilizer na lang. Okay? But because piniprepare natin to na mamulaklak, I'm using different method dito sa kanya. Okay? Which is separate video yan siya. View lang tayo, no? The use of fertilizer is really connected on yung palagihan yung pagbibisita sa tanim ninyo, no? Kasi pag nakita niyo yung tanim ninyo, no? Alam niyo yung kailangan ng tanim ninyo. Okay? Yung nitrogen, phosphorus, potassium, you can read that, you can google that at alam niyo, makikita ninyo kung anong effect niyan, no? Pero yung i-divide niyo yung stage ng growth and mag-decide kayo kung ano yung i-apply niyo diyan, that's a different method na kasi yun, no? Method yun siya, no? Technique na yun siya ng pag-aabono. Okay? So tips tayo, no? Tips sa fertilization, as much as possible, avoid foliar fertilizer, no? Yung lalo na kung ngayon pa lang kayo mag-fertilizer, newbie kayo, may nabili kayong foliar fertilizer, except na lang sa vermity, no? Sa fish emulsion, seaweed extract, medyo okay yan siya, no? Pero yung synthetic na foliar fertilizer, bibili nyo sa agri-store, yung Grow More, yung mga ganon, you try to avoid applying foliar fertilizer sa bonsai ninyo. Kasi nga, mabilis yung reaction time ng tanim doon sa fertilizer, lalo-lalo na pag foliar. So, pag sumobra yung mixture ninyo, may mangyayaring hindi maganda sa bonsai ninyo. The safest thing to do, as a tip, is to put fertilizer na maliit lang muna and then study kung ano yung reaction ng tanim ninyo on the fertilizer that you placed. Kasi maraming factor yan. Yung paglagay nyo ng fertilizer, yung amount is 1, yung pag-water ninyo, yung size ng tanim ninyo, yung size ng pasok ninyo, yung sunlight sa taas na dumadaan sa area kung saan nakalagay yung tanim ninyo, yung klase ng material ninyo. Those are factors na kailangan i-consider ninyo and hindi ko yan ma-explain sa inyo. You have to personally watch and observe how your plant react to the fertilizer that you are placing. No? Kung maliit, but I really advise, no, tip lang, maliit, start small, maliliit lang na fertilizer and you study. And eventually, kung ginagawa mo yan palagihan, maiintindihan mo kung ano yung reaction sa tanim and ma-avoid mo yung mamamatay yung tanim mo. Instead, magiging healthy pa yung tanim mo. Okay? So, avoid foliar fertilizer, yung spray sa dahon. Avoid using high nitrogen na fertilizer. Urea, yung 4600 or yung 2100. As much as possible, i-avoid nyo na yun. No? Kasi mataas yung nitrogen. Usually, pag sobrang taas ng nitrogen, masisira, mahuhulog yung dahon ng tanim, and then malalanta yung ugat dito sa baba, and then your bonsai will die. No? It's a guarantee. No? Mamamatay yung bonsai niyo pag lalo na pag nasobrahan talaga. Okay? And then last tip, ano pa bang tip na pwedeng well, balik tayo doon, no? Balik lang talaga tayo doon sa sinasabi ko na the application of fertilizer is really connected on paano mo inobserbahan yung tanim mo. The frequent your frequent visitation sa tanim mo, yung pagdadalo mo sa tanim mo, yung pag-oobserba mo sa tanim mo, doon mo kasi makikita kung ano kailangan ng tanim mo. And then doon ka rin makakapag-decide kung ano yung fertilizer na talagang applicable sa kanya, no? But dito sa video na to, yung division ko, no? Yung pag-divide ko doon sa kailan ka mag-fertilizer, I think that's the contribution na pwede kong ibigay sa inyo, no? You try to divide, no? Yung growing stage, yung ramification stage, and then yung maintenance stage ng tanim.
Iba yung abono pag nag-maintain ka na ng buong bonsai. Iba yung schedule niya ng pag-aabono. Iba yung schedule at amount ng abono na nilalagay pag nasa ramification stage. Iba rin yung abono pag nasa growing stage pa yung inyong bonsai. So, ang daming kailangan i-consider. No? And I hope napanood nyo yung buong video. Sorry kung sobrang haba. Sana, kaya nga sinabi ko sa intro, sa una pa lang sinabi ko na sa dulo magbibigay ako ng tips kasi pwede namang i-skip nyo na lang, diretso kayo dito. Pero kung nanood kayo buong video, just comment below if you have questions, no, you ask me, and then we can talk about it. Okay? So, remember, no? Yun lang muna for this video. And remember, malaki man ang maliit ang ginagawa mo para sa bonsai, enjoy your bonsai journey, one bonsai at a time. Salamat.